Alam mo, mahal, pakiramdam ko parang ako nakakulong sa relasyon natin. Parang kailangan alam mo ang lahat. Lalo na dito, may app pa tayong Life 360. Hindi ko naman intensyon na maramdaman mo yan. Ang purpose naman talaga ng app na yan ay para alam natin kung nasaan ang isa't isa. Who knows? Paano kung may emergency? Paano kita mahanap, di ba? Sus, wala ka lang kamong tiwala sa akin. Palagi mo akong pinag-iisipan na may babae. Sa palagay mo, maiisip ko yun kung wala kang history? Wala naman talaga, di ba? Wala daw. Kaya pala batikan sa pagdidelete ng mga messages ng mga chinachat mo sa social media. Chance, paalala ko lang sa'yo hindi tayo pabata. 35 na tayo. At napag-uusapan na rin natin ang kasal. Pagkatiwalaan mo lang kasi ako. You should earn my trust. Stop gaslighting me. Ay naku, ako Rachel, ayaw ko makipag-away Kaya aga-aga, papasok pa ako sa trabaho. Siguraduhin mong papasok ka sa trabaho Baka mamaya makipag-inuman ka na naman. Eh di check mo yung app mong Life 360. Makikita mo naman agad dyan kung nasan ako, di ba? At siguraduhin mong naka-on yung location mo at data Oo na. Kabitan mo na rin kaya ako ng CCTV saka ng voice recorder. Kakasakal Sige na. Baka malate ka pa. Dear love, hindi naman ako ganito dati. Kaso may history ng cheating ang long-term partner ko. Sa loob ng 6 na taon naming relasyon, ay 8 beses na siyang nagloko. Lahat ng iyon nahuli ko sa text, chat, at 2 pa sa akto. Matipuno at malakas ang dating ng boyfriend ko. Idagdag mo pa na sobrang friendly at gentleman niya. Kaya marami rin talagang naa-attract sa kanya. Alam kong hindi ko na dapat pa pinatagal ito. Na sana natuto na ako sa unang beses pa lang niyang pagluloko. Dapat hiniwalayan ko na siya. Pero ano magagawa ko? Si Chance talaga ang kinitibok ng puso ko. At kahit nga ilang beses pa siyang nagloko, ay sa akin pa rin siya umuuwi. 1 taon na rin naman ang pagkalipas mula ng pinakamatindi naming away. Dahil ng babae na naman siya. Ewan ko ba? Iisa lang talaga sila ng linyahan. Hindi ko alam na may girlfriend siya. Ang sabi niya sa akin, single siya. Matagal na daw kayong hiwalay. Naniniwala ba kayo dito? Sa galing nating mga babae na mag-imbestiga, imposibleng hindi mo nasisiguraduhin walang sabit ang lalaki bago ka mag-commit. Ewan ko ba? Ganon ko na lang siguro kamahal si Chance, na kahit na maraming history of cheating sa relasyon namin, ay hindi ko pa rin talaga kayang iwan siya. Lagi kong inilalaban ang kung anong meron kami. May edad na din ako, kaya maisip ko mang iwan siya, ay hindi ko magawa dahil baka wala na akong mahanap na iba. Kaya mas gusto ko na lang na magkaroon si Chance ng takot na mahuli ko siya para hindi niya na rin gawin ang maglako pa. Nasaan na ba itong lalaking to? Kanina pa ako tawag ng tawag. Check ko nga tong Life 360 app kung nasaan na yun. Oh, nasa office naman. Teka, 6:00 na. Nag-OT ba yun? Good evening, mahal. Oh, bakit ngayon ka lang? 11:00 na ng gabi, Chance. Chinek mo naman siguro yung app, di ba? Nasa office lang ako. Hindi ako umalis. Nasa office at hindi ka umalis. Bakit naman hindi ka nagre-reply? Pasensya ka na, mahal Nag-OT kasi kami. Ang daming mga projects na ginagawa. Eto nga pala, may uwi ako sa yung donuts. Sure ka, mahal na nasa office ka lang? Oo naman. Nakita mo naman sa apps kung nasan ako, di ba? Okay, I trust you. Thank you pala dito sa donuts. Walang anuman. Anything for you, mahal. Oh, Rachel! Bakit gising ka pa? Nakakagulat ka naman. Mukha kang Haponesang multo. Bakit naman ang puti ng mukha mo? Cream ba yan? Diyos ko, muntik na akong atakihin. Aba, at ikaw pa talagang may ganang matakot. Ako nga dapat itong matakot sa mga pinaggagawa mo.
Rachel, pagod ako. Nakita mo naman nakakauwi ko lang, diba? Gusto kong magpahinga, matulog, may pasok pa ako bukas. Chance, mag-usap nga tayo. Rachel, ang sabi ko pagod ako. Chance, 4 na araw ka nang umuwi ng late. Talaga bang busy kayo sa trabaho? Oo, madami sa amin ang mga naghahabol para makapag-leave naman kami. Ang hirap paniwalaan. Nakita mo naman siguro sa apps kung nasan ako. Nakakasakal na yung asta mo. Pakiramdam ko hindi mo ako partner. Ang pakiramdam ko isa akong aso. Naamo kita. Na dapat palagi akong nakabuntot sa'yo. Palaging nakasunod. Na sa'yo lang dapat umiikot ang mundo ko. Kahit na inaantok na ako at pagod. Eto ka't naghahanap pa ng away. Hindi mo ako masisisi kung bakit ako ganito sa'yo. Ilang beses mo akong niloko, Chance. Sana hiniwalayan mo na lang ako, Rachel. Kasi wala namang patutunguhan ng relasyon na to kung wala namang pagtitiwala. Bakit mo pa ba ako pinagtsatsagaan? Bakit ba ayaw mo pa akong iwanan? Dahil mahal kita. At paanong walang tiwala? Ayaw kitang iwan dahil hanggang ngayon, umaasa ako na totoo ang sinasabi mong mahal mo ko. Dahil kahit ilang beses, Chance, kahit ilang beses ka nang nagloko, nandito ka pa rin. Mag-sorry ka lang. Magmakaawa ka lang sa akin, Chance. Tinatanggap ulit kita eh. Ganyan kita kamahal. Kahit ang sakit-sakit na. Ano gusto mong mangyari? Gusto kong i-earn mo yung tiwala ko. Gusto ko na mapatunayan mo sa akin na talagang nagbago ka na, Chance. Nakakapagod mag-overthink. Pero hindi ko alam kung bakit hindi ako mapagod-pagod magmahal sa'yo. Please, let's make this relationship work. Chance, please magbago ka na. Wala na tayong issue ng cheating. Pero gumagawa ka pa din ng pag-aawayan natin. 3 months ago, Chance, prinaning mo na naman ako. At hindi pa ako okay. Pero binigyan mo na naman ako ng dahilan para mag-isip. 3 buwan na rin naman naka-install yung Life 360 na yan sa phone natin. Kita mo naman kung nasan ako. Ano pa bang app ang makakapagbigay ng kapayapaan dyan sa puso mo? Kung ano-anong pinapasok mo sa kokote mo? Huwag mo akong sigawan! Paano hindi kita sisigawan? Kapagod ka na? Pikon na ako, Rachel. Imbis na nagpapahinga ako, eto, at nakikipagtalo pa ako sa'yo. Kung ayaw mong matulog, pues, huwag mo akong idamay dahil may trabaho pa ako bukas. Dear Love, matapos ang pagtatalo namin ni Chance ng gabing yun, ay napaisip ako kung nag-overthink nga lang ba ako? Baka nasasaktan ko na nga ang partner ko. Baka nga naman hindi na healthy na lagi ko lamang siyang pinaghihinalaan. Pero bakit ganito? Bakit walang kapayapaan ng puso ko? Bakit pakiramdam ko may mali? Kahit na may access ako sa mga social media accounts ni Chance at may tracking device app pa ako, ay hindi pa rin ako mapakali. Baka nga ako na ang may problema. Baka nga ako itong hindi marunong magbigay ng tiwala. Dear Love, oo, maaaring tama nga. Hindi ko na nga kayang magbigay ng tiwala at ito ako ngayon sa harap ng opisina ng aking nobyo. Nag-aabang. Ganito nga siguro ako kapraning at bigla ko na lang tong ginawa. 5:00 ng hapon ang uwian ni Chance. At ang paalam niya sa akin kaninang umaga ay mukhang may overtime na naman daw sila. Nagmamasid lamang ako sa coffee shop sa harap ng opisina nila. Habang may akong tinitignan ng tracking device app. Nag-message sa akin si Chance at sinabing may overtime nga daw ulit sila. Halos hindi ko na nga maikurap ang mga mata ko na talagang nakafocus ako sa mga lumalabas sa opisina. At bandang 5:30, ay nakita kong lumabas si Chance. Hindi ako nagkakamali. Lumabas siya at sumakay ng isang sasakyan ngunit hindi ko alam kung sino ang driver noon. Minadali kong tignan ng Life 360 app at nakakapagtataka na nasa opisina pa rin ang lokasyon nito. Gayong malinaw naman na nakita kong kakaalis lang niya. Patagal na nga niya tong ginagawa sa akin. Dali-dali ko siyang tinawagan. Nagriring lang at hindi sumasagot. Nag-chat ako sa kanya. At nagpanggap ako na may emergency sa bahay. Pero wala man lang siyang reply. Ibig sabihin ba nito ay iniiwan niya lang ang cellphone niya sa opisina para hindi ko malaman kung saan talaga siya pumupunta? Dear Love, minabuti ko nang maghintay lamang sa coffee shop. At gusto kong makita ko mismo ang pagbabalik ni Chance
sa kanyang opisina ng bandang 10:00 o 11:00. Hanggang ngayon, ay palaisipan pa rin sa akin kung kaninong kotse yun. Hindi pa rin siya nagre-reply sa mga chats at tawag ko. At offline pa din siya. Tulad ng ginagawa niya nitong mga nakaraang araw. Ang alibay niya ay busy sila sa OT. Pagpatak ng 10:00 ng gabi, ay nakita ko muli ang kotseng itim. Lumabas si Chance at lumabas din ang isang babae. Nawari ko'y nasa 40s na, pero maganda pa rin ang tindig, pangangatawan at mistisa. Dito na nga ako kinabahan dahil kitang-kita ko mismo. Huling-huli ko sa akto na naglapat ang kanilang mga labi. Nagtatatakbo ako at dali-daling tumawid sa opisina upang maabutan ko sila. Walang iya kayo! Walang iya ka! Sabi mo magbabago ka na? Rachel! Rachel, tumigil ka na! Bitiwan mo ako! Manloloko ka! Ito ba ang tinatawag mong OT? Iba naman pala ang tinatrabaho mo? Sino babaeng to, ha? Sino to? I'm sorry. Wala akong alam na he is not single. Walang alam. Sa tanda mong yan, hindi mo alam kung may sabit. Yang kinakalantari mo. I'm really sorry. I think I gotta go. Ayokong madamay sa problema niyong dalawa. Again, I'm sorry. Teka, sandali! Let me explain, Cherry! No. You don't need to explain. Ayokong may nasasaktan akong kapwa ko babae. Girl, believe me, wala talaga akong alam. I just met him sa bar with his co-workers and dun ko siya nakilala. Kailan pa? Last Saturday lang kami nag-start mag-hangout and I'm sorry. I'll go na. Let's just pretend na this thing didn't happen, ha? Ano? Nangihinayang ka sa babaeng yun? Umakyat ka na sa opisina mo. Kunin mo na yung cellphone mo na iniiwan mo sa opisina. Para hindi ko malaman kung saan ka talaga nagsususuot. Bilisan mo. Uuwi pa tayo. Mag-uusap pa tayo. Nakakahiya ka talaga, Rachel. Napaka-iskandalosa mo. Mas nakakahiya ka. At gawin mo ng sinabi ko bago pa ako gumawa ng bagay na mas ikakapahiya mo. Hindi ko alam kung anong mararamdaman ko. Oo, totoo na. I'm really sorry for the past mistakes I've done. But this time, Rachel, sorry. But I'm not sorry. Ibig sabihin, ganoon ka kabilis na hulog sa babaeng yun? Chance, akala ko ba gusto mo ng anak? Sa tingin mo may bibigay niya yun sa'yo? Nagbago ng gusto ko sa buhay, Rachel. I want peace. Matagal ko lang sinasabi sa'yo na nakakasakal ka na. Wala na akong kalayaan. Dahil ilang beses mo nang sinira ang tiwala ko sa'yo. And this time, tama ulit ako. Pinatunayan mo na naman na hindi ka karapat-dapat na pagkatiwalaan. Bakit ba kasi pinipilit pa nating ipaglaban itong relasyon na ito? Paulit-ulit na away na lang, wala namang patutunguhan. Kung sa 6 na taon nating relasyon, Chance, wala ka pala talagang balak na humantong to sa kasalan. Meron. Dati. Ngayon wala na. Dahil kay Cherry? Dahil sa'yo. Ayoko na, Rachel. Ilang beses na ako nagloko pero paulit-ulit kang nagmamakaawa sa akin. Pinipilit mo akong itali sa relasyong ikaw na lang ang may gusto. Chance. Ang sakit mo naman magsalita, Chance. Bukas, kukunin ko na lahat ng mga gamit ko. Huwag mo nang alamin kung saan ako pupunta. O kung saan ako uuwi. Please? Rachel, pakawalan mo na ako. Please, tapusin na natin to. Kung mahal mo ako, kung may respeto ka pang natitira sa sarili mo, please, hayaan mo na ako mawala sa buhay mo. Baka nga tama ka. Dahil pagod na din ako, Chance. Ang sakit. Sobrang sakit na. Kung pakiramdam mo para kang aso, ako, pakiramdam ko para akong basura na kayang-kaya mong itapon. Kahit kailan mo gustuhin. At tama ka. Pinipilit ko lang tong mag-work. Kasi nanghihinayang ako eh. Nanghihinayang ko sa lahat ng mga pinagsamahan natin, Chance. Kaya nga itigil na natin ito. Baka nga hindi ako ang tamang tao na para sa'yo. Sapat na siguro ang panahong pinagsamahan natin. It's time for us to let each other go.
Dear love, akala ko ng gabing yun ay magmamakaawa ulit ako kay Chance. Naayusin namin ang relasyon naming dalawa. Nakalimutan na lang ang nangyari. Nakunin niya muli ang tiwala ko. Basta, magstay lang siya sa akin. Pero nagkamali ako. Para akong isang talunan at hinayaan na lamang siyang umalis. Na kahit alam kong ikakadurog ng puso ko, ay nagpikit mata akong nagkibit balikat habang umaalis na siya sa aming tinitirahang bahay. Bakit ganoon? Bakit kung sino pa ang nang iwan at nang loko, ay sila pa itong mabilis na makahanap ng iba? Samantalang ako na iniwan, ay hindi ko malaman kung kailan ako makakausad at kung may darating pa nga uling magmamahal sa akin ng totoo. Na hindi ko na kailangan pang mag-alala dahil tapat siya sa akin at hindi niya sasaktan ang aking puso. Dear love, may nagmamahal pa ba talaga ng tunay at tapat? Makakahanap pa kaya ako ng pag-ibig sa yugtong ito ng aking buhay? Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!